From this to this. This is the Solele M17 Tornado map. All-in-one buhat na with handle. Independent pa. Kayang tumayo sa sarili niya. O diba? Not one but two microfiber cloth pa. Lagyan mo lang ng tubig at syempre liquid detergent. Separate ang clean and dirty water. Self-cleaning and very convenient. Abot na kahit mataas na wall. Kung masipag ka, sige pati kisame, damay mo na rin. Abot rin kahit sulok-sulukan ng ilalim. O diba? Mas pinadali ng paglilinis. Hindi ka na kailangan magbigat maglaba. Kita mo yan? Hiwalay ang malinis sa marumi, diba? Tapos, dito mo lang siya i-drain. Astig! Kaya mag-switch to Solele M17 ka na rin. Check out na!